Tagal minsan. Sundan natin. Sundan natin kung saan pupunta to. 东岭光朗家五三城。 Ayan siya. Salamat po sa suporta. Umuulan. Baba. Ulan, maulan.
siya. Ikot siya. Walang bakanting upuan. Ito muna tayo. Salamat po sa laging tumatambay.
muna tayo habang umuulan. Muna tayo sa loob.
Ganda oh. Ganda. Ganda pala dito. Sure. Mainit na. Mainit. Pagtambay. Hanap na tayo ng pagtambay. Kailan maupo. Salamat po sa suporta at laging dumadalo sa aking live. Sarap na magkan dito eh. Ganda pala dito. Maupuan. Umulan kasi. Ganda. Ganda dito. Pero laking mukha. Laking mukha. Ganda. 1 hour lang natin. At malolobat na rin. Kumain dito. Basa nga lang. Basa ang upuan kasi umulang.
oras na nga. Kaya bababay na. Tambay-tambay muna.